Hype Network presents. Hi everyone, I'm Jimpy and you are listening to ReWINEd, a Throwback Podcast. Hello guys and welcome again here on ReWINEd, a Throwback Podcast, where you rewind to the past with a sip of wine. Kung meron kayo mga kasamang wine ha, pero kung wala naman, at makinig lang kayo, enjoy yung ating kwentuhan tonight dahil isang special person ang aking kasama. Sobrang talaga nung iniisip ko itong project na to and nagkaroon ng ganitong spin or parang moments sa aking podcast no, na mag-iimbita tayo ng mga creative people talaga namang ang mga shows nila ay nakalakihan natin at in-enjoy nating mapanood at hindi makalimutan hanggang ngayon. So sabi ko talaga, kailangan isa siya sa mga mauuna dahil kumbaga iconic talaga ito eh. Ang mga sinulat niya, parang my gosh, imposibleng hindi nyo maalala ang mga mula sa puso, saan ka man naroroon, Marina. And then of course, all the other anthologies na meron sa ABS-CBN. Let's welcome here on ReWINEd, a Throwback Podcast, Miss Keiko Aquino. Hi, Miss Keiko! Jimpy, gusto mo ba ng applause? My gosh, Miss Keiko, thank you so much for saying yes. I know your schedule is busy with all your streams, may masterclass ka pa, you have your passion projects, and of course, mga ginagawa mo. Pero napaunlakan mo kami dito sa ReWINEd. Diyos ko, ako nga yata, kulang na lang piliting kita. I-guess mo ako. Grabe. Hindi, pero di ba nung una nilapitan ko kayo, tapos actually nahiya, kaya medyo nawala. Medyo nahiya ako na parang shocks, nahiya naman ako na inano ko. And then nung nagpunta ako sa isa mong stream, na doon tayo nagka-chikahan sa chat, di ba? Na sinagot niyo ako na naalala niyo na ano. So sabi ko, oh my gosh, games pa si Miss Keiko. So, okay, i-push na natin. At syempre, ang pag-uusapan natin ngayon bilang ito nga ay pag-rewind sa nakaraan para sa ating mga ka-rewind at sa mga retro files. Natuwa ako doon sa word na yun. Yung pala ang tawag kapag ka interested ka sa anything parang throwback or old, di ba? Oo. Parang So, audio file, P-H-I-L-E. oo, correct. Love So, for ito the naman. past. Siyempre, pag-uusapan natin ang ilan talaga sa mga tumatak na programa mo noon and kung paano din, paano kayo magsulat noon, ano yung mga naging differences. Kasi ang galing nga inuulit ngayon halos lahat ng programa nyo sa Jeepney TV na YouTube channel, di ba? And then you will see there na ang daming Keiko Aquino, ang daming, kunyari sila Manay Gina, di ba? Ang dami nilang mga episodes din, and then yung mga directors din. So, ang galing kasi parang lahat kayo ay nag-rotation at saka naglalagari, nagsisegue sa iba-ibang teleserye at drama anthology. So, paano ba nagsimula yan, Miss Keiko, na gano'n, ang inyong pagiging manunulat sa ABS-CBN? Diyos ko, ito throwback na throwback talaga. In 1990 or maybe earlier, I think it was 1990 or 1989, no? Nasa UP ako, estudyante ako. I was already a mother and a wife at the time. I was married to my first husband at the time. And then I don't know if fate or destiny, but ang class ko was under Direk Loren Jogi. Direk Loren, hindi naman talaga siya, he didn't really mean to be a full-time faculty member or professor. Talagang lecturer lang siya. Talagang naswertehan ko naman talaga na sa kanya ako nakapag-enroll radio script writing at saka TV script writing, no? And then ayun, parang ang taas ng grades, napaka-terror ni Direk Loren, sobra talagang perfectionist, talagang umiiyak ako talaga, minsan nasa 5 ko dahil lang nag-wow yung aking vinyl, yung plaka ko, di ba? Nag-wow na 5 agad. So, but in the long run, talagang naging favorite naman niya ako. Yung talagang, until naging close kami, naging kumpare ko siya, ninong siya ng anak ko, yung mga ganon. And sinabi niya sa akin, do you realize that you are a writer? Sabi niya sa akin. Sabi ko talaga, sir. Sabi niya, tingnan mo lahat ng writing classes mo uno. Kasi with Sir Ricky Lee also, sa film script writing, film 103, uno rin ako. So sabi, it's not just me, it's also Sir Ricky, sabi niya. So you want to try to write in ABS, sabi niya. So kinuha niya ako for Tapak Pilipino. Oh, that was the first show. Ilang taon ka noon, nung Tatak Pilipino, diba? In the 90s. And then, pinagsasabay ko yon. Hindi pa ako graduate. Pinagsasabay ko ang writing and school. Hanggang sa bumibigay yung katawan ko kasi walang tulog. After school, diretso ko ABS, tapos magbabackpack na ako, mag-i-edit na ako, makakauwi ako ng bahay, mga 2 a.m. Tapos 5 a.m. gumigising, may baby pa ako.
nung time na yon, yung panganay ko, baby pa lang. So gumigising ako ng madaling araw, ganyan-ganyan. Talagang hindi kaya ng katawan ko. I had to choose what was my priority. To go to the industry and work or to finish school. So, sinapala mo kay Direk Lawrence, sabi ko, tapusin ko muna yung pag-aaral ko. Babalik ako ng ABS, pag-graduate na ako. Sabi niya, promise ha, tas sa akin ka unang magtatrabaho. Sabi ko, sige, Direk, sabi ko. So, I finished college. Graduation ko Sabado, Monday, bumabalik na ako ng ABS. Tinuloy ko ang Tatak Pilipino. But simultaneously, I also was hired for Mel and J as a writer and also Pacey ng Tahanan under Sir Deo. Oh, mga talk! Yes, talk show ako nagsimula. Yun, so doon ko na-meet si Direk Wen, Direk Don Quaresma, si the late Buboy Favor na napakagaling din magsulat. Tapos halos lahat, sila Eric Salud, sila Roxy Likigan, lahat yung mga yan. Alam mo, ang Pacey ng Tahanan talaga ng mga alumna, ay walang tapon. Lahat. Si Ruth Marinas, who is a program manager in GMA. Yeah. Pacey ng Tahanan. Si Luella Trinidad, who for a time was executive producer of Julie naman, yung Julie Abdasa show. Yes, every Friday. Oh, I remember that. Yes. Oo, yun. Talagang lahat. So anyway, gano'n. And then, kami ni Direk Wen, doon kami unang nagkasama. Doon kami naging close. He was only a writer then. And then, hanggang si Direk, naging EP ng Ipaglaban Mo. Sabi niya sa akin, halika Cakes, magsulat kang drama. Direk, hindi ako marunong. When? Hindi ako marunong. Hindi pa siya director nun. Hindi ako marunong. Marunong ka. Hindi ako marunong. Marunong ka. Siyempre, wala akong choice. Tinuruan niya ako, minentor niya ako. Ipaglaban Mo. Yan. He was head writer of Ipaglaban Mo. And then, sumunod, kahit saan siya magpunta, bit-bit niya ako. Naging executive producer siya ng Calvento Files. Okay? When he became executive producer at Calvento, binit-bit na naman niya ako, kaya mo yan? Dahil hindi ko kaya yan. Masyadong mabigat na drama. Kaya mo yan! Sabi niya sa akin. Dahil naniniwala siya sa akin, kailangan ako maniwala sa sarili ko. So, correct. That was when I did Calvento Files. And then, every time he would do a Maalaala Mo Kaya, either si Miss Mel Del Rosario or ako ang kinukuha niya to write. Or siya na mismo yung magsusulat ng sarili niyang material. So, naging part ako ng pool ng Maalaala. Also of Star Drama Presents. Yun. Tapos because of that, Diyos ko kami noon, pwede kaming sumulat ng 10 shows simultaneously. Oo, pwede yun, sabay-sabay. Hanggang sa ginawa ko, si Direk Loren, kinuha na ako for Gimik. Yan, kinuha na ako ni Direk Loren for Gimik. But prior to that, I was doing ASAP. I also did game na nila, Kuya Dick, Panji, and Ogie. Intense kasi ngayon, di ba, if you will see, merong writers talaga for drama, writers for non-narrative, pero kayo, naikot nyo all at the same time. Sports lang ang hindi ko nagawa. Sports lang talaga kasi may current affairs ako noon, yung Balitang K when it started. Oh my gosh! Yes, so I worked with Corina because Corina was my executive producer then for Mel and J before it became Direk Loren. So ganun, doon nagsimula yung narrative ko from Paglaban Mo and then Calvento and then I did Maalaala, Star Drama, ganyan. And then yun na nga, Gimik came. After game na game folded, ang ipinalit ay Gimik kasi tatapatan ang TGIS. Kasi talagang nilalampaso na ng TGIS ang game na before. And then, kinuha na nila ako for Gimik. Ang daming writers yung time na yun, puro mga bata, Puro bago, talagang walang experience. Ang ending, kailangan ng medyo season ng konti sa drama. Ako ang natira at saka si Marcia De Jesus. Yeah, si Marcia, who was the one who passed away in the plane crash, na writer ko. After that, ayun na, introduction na to the teleserye world. Direk Wen was the director of Mula sa Puso. So, syempre, si Rondel ang original writer. But, nung time na, because it was the first, no? It was the first teleserye, yung of that pace, because it was fashioned after Marimar. Diba? Everybody was over Marimar, di ba? So yun, sabi, kailangan ng pacing, ganito, ganyan. It became, parang they wanted us to become a Mexican novela. Ganing klaseng pacing. So, si Rondel noon, talagang laging nakakulong sa bahay ni Ma'am Charo. Yung talagang naka-hostage siya doon. Hirap na si Rondel. Sabi ni Rondel, hindi ko na po kaya mag-isa. O sige, kung meron kang makakasama, sino gusto mo? Sabi niya si Keiko po. Kasi nga, close kami ni Rondel. I mean, we have a good working relationship. Tapos sabi ni Direk Wen, ako din po, si Keiko.
bilang komportable din sa akin si Directman yan. So that was the history of me being in Mula sa Puso. Oo nga pala, no? Nauna nga pala ang Gimik before Oo. Mula sa Puso. Pero Yes. grabe naman din pala when you entered Mula sa Puso. Sobrang rich na nung kumbaga writing journey because of all the anthologies, talk shows, and whatnot na nasulatan nyo. Grabe. Yes. At saka pala Intense. Flames. Oh yeah. Nauna ba ang kaya- Flames then before Nauna ang Flames kasi Flames, Gimik. Yeah. Flames and Gimik ang halos magkasabayan. Well, kasi if you compare Mula sa Puso to Esperanza, although Esperanza also has a love story, yung Mula sa Puso kasi yun ang talagang grounded siya, di ba? Talagang romance ito. So perfect naman din nga ang nyo. Kumbaga pagpasok pala talaga because of Gimik and Flames. Pero sa Gimik, parang nakikita ko nga ngayon, no, ang daming writers nga talaga dun sa credits. And then, ang head writer nyo was John Lazatin. John D. John D. Lazatin, yes. Kasi siya yung madalas sa credits, tas parang kayo dun sa CBB na nakikita, di ba? Hindi naman, nung kaming dalawa na lang ni Marsha, ayun, kaming dalawa yung nandun. Kung sino. Nilagay na, correct. Dalawa na nga lang naman kasi kayo. Correct, naglaglagan na. At yun pala ang storya ni Miss Marsha de Jesus. Plane crash? Kailan to? Sorry, na to? Baka ewan ko kung kasalin to. Pero Year 2000. Sobrang tagal na rin. Akala ko parang, so magkasama pa kayo niyan sa Gimik? Dapat, Gimik na siya. Nung from Gimik, naging Gimik, gumive up na ako, sabi ko masyadong bata yung sensibilities, hindi ko kaya. Hindi ko na kaya. Kasi syempre, di ba, na ako nandun na ako sa teleserye mode. Ang hirap ng magpa-tweetams ng ganun kabata. Ang liliit pa nun nila Camille, nila Angelica. Mas bata pa sa Gimik di ba? Yes. Yung Gimik, kahit pa paano, di ba, Dito, college. Konti lang ang tanda ko sa kanila Diba? So, may working na nga, parang ganun. So, nung naging ganun na ka-teenager, hindi ko na kinaya. Si Marsha ang naiwan ko sa kanila. Uy, ang sad naman. Ganun pala ang, akala ko like, parang So, may show kayo na ginagawa nung namatay siya? Hindi, she was doing Gimik. Wala kaming show together na. When she passed away. Sad naman. Anyway, sorry, hindi ko alam ang storya ng life niya. Tapos, ko na lang na she passed na nung nag-cover ako ng restored version ng Gimik. Tapos di ba parang in-acknowledge niyo siya doon na yun nga na who was already Okay, mabalik tayo sa Gimik. So, yun na. Kailan kayo pumasok dyan, Miss Keiko? Like, yung parang, kasi ngayon, parang episode 11 ako, 12. Tapos nakikita ko naman yung pagbabago. Very different na siya from the first Kasi parang they were trying na medyo episodic, pero parang sa ilalim, medyo merong di ba? May mga long arcs naman. Pero mas angkla niya yung episodic. Unlike ngayon, na parang nung pumasok kayo, feeling ko lang feeling ko ito na yun yun na yung pumasok kayo na mas on top na yung mga long arcs kesa sa mga ini-insert na plot devices na pang episodic. So yun mga ba yun? Tama ba ako? Yes. Na observation? Oo, episodic pa din naman pero may existing long arc kasi hindi bibitaw ang tao pag hindi nila kilala kung anong pinagdadaanan yung journey ng characters, di ba? So ayun, which was actually the movie was actually a culmination of those long arcs, di ba? Yeah, correct. Yun, so I think pumasok ako, if I'm not mistaken, episode 3. Ba? Very lang. So, bago-bago pa lang din naman. 3 ba o 5? I'm not sure. Basta, gano'n. Kasi nga, they had a difficult time. Kasi i-mentor mo yung mga bagong writers. Ang hirap noon. That takes time. That takes time talaga to develop them. And it was very hard. It was already taking a toll on ratings, ganyan. So, they brought me in kasi for the kahit pa paano experience. Yung experience ko na medyo maraming taon na rin sa narrative. Hindi na ituturo yung mga basics. Correct. Pero how was the experience of doing a teen-oriented show? How did you, parang, paano nyo mas na-solidify yung mga characterization? Kasi nga, ang difference dito was that you entered the show na meron kumbaga, si Diane na to, si Ricky na to, di ba? Pero parang paano nyo yun na-enhance? Ano yung mga masasayang moments doing that? Nung pumasok ako, hindi pa masyadong developed ang characters. Yeah, they had character descriptions, pero hindi pa solid. Now, nung pumasok kami ni Marsha, that was what we worked on, the relationships, the dynamics, di ba? The characterization, and what
actually more the characterization of the barkada as an entity. Yung ano ba ang pinagdadaanan journey nitong friends na to, 'di ba? In lieu of their personal experiences as individual characters. Diba? So halimbawa, kalimutan ko na kung anong bang experience si Dayan kay Haji Alejandro, tapos si G, diba? With Peter, with Gary, diba? Or si Ricky, diba? Tapos nawala si Juday, diba? Nawala si Dayan, o ano nang love interest ngayon ni Ricky, diba? Hindi naman pwedeng palitan lang ng ganun-ganun yun kasi si Judy Ann yun in the people's mind, diba? Dapat kayo pa rin ni Juday na mamag-asa pa rin sila na babalik and all. So we could not give him a love interest. Kaya stand alone siya talaga until dumating yung character ni Yula. Sa movie. Si Brenda. Oo. Sa movie na clearly dapat kontrabida siya. Correct. Diba? Oo. Pero di ba parang na-intro niyo na siya sa mga patapos na yung gimmick? Parang may mga konti-konti na siyang appearances. Preparation. Mm-hmm. And then, kaya kinailangan ilagay si Juday sa dulo, yun ang payoff. Diba? Na parang sabi na nga ba, in the end, kayo pa rin. Parang ganon. Correct. Oo. Tapos syempre, si Jolina and Marvin will always credit me for the Joey and SC, the Marvin and Jolina love team. Kasi talaga namang sa gimmick na buo yung Joey and SC. The characterization of that fun, diba, that fun love team was, I think, a product of the success of the show. Correct. Oo, tas ano pala, no? Ngayon ko lang na-discover na additional character pala si Jolina doon. Like, she wasn't really part of the original. Paano yan, Miss Keiko? Ano yan? Kasama kayo sa planning yan na, hey, there will be an SC to Joey. Oo, imi-meeting lang kami ni LMD, kami ni John D. Tapos sasabihin, medyo, kailangan bigyan ng love team si Marvin, directive of Star Magic. Diba? Directive of Star Magic. So, ang balak ipasok si Jolina para malakas poposte. Also for the show, malakas si Jolina at the time para pomoste also for Marvin. Which successful naman. It was a very, very good decision to bring her in. Diba? And we packaged them as a Maricel William of the 90s. Yun ang nyo, kwento doon. Kaya parang sila yung fun lang. Yes. Sila ang nagbibigay ng relief. Correct. And very good pa rin yung nangyari sa movie na kahit may problema, di ba doon yun na sila binigyan ng malaking problema, di ba? Pero parang nga naman iba yung makita and makita din yung naging maturity talaga ni Essie tsaka ni Joey. Correct. Mm-hmm. Pero sa inyo, kaninong love story ang pinaka-favorite ninyo sa gimmick? I know it's hard to choose, but... No, hindi. It's not hard to choose. Okay. Brian and Melanie. Oh my God, talaga ang daming sumasagot niyan. Okay, ito na Miss Keiko, kung ano ang makikwento mo. Bukod sa pagiging favorite mo sa kanila, yung journey. Kasi you were there already dahil additional character din si Brian di ba? Yes. Yes. Okay. Anong naging journey at that time? Pwede ko man sabihin. Sige. Na in love kami doon sa nabuo namin na love team, yung love story nilang dalawa, di ba? Mayaman si Brian, ayaw ng nanay ni Brian kay Melanie, di ba? Yung mga ganon. It was tearing them apart, but then, tapos maraming issues bubog si Melanie, di ba? Na si Brian naman talagang todo puno, ganyan. It reached a point kasi that it was becoming very successful that hindi sila ang nakaplanong love team ng Star Magic. Yes, hindi sila ang nakaplanong love team. So, pinapabuwag sa amin. So, binigay sa amin si Don Laurel? Si Don Laurel. Oo, binigay sa amin. Siya yung police, di ba, na sa Canada? Tama? Yes, Yun. Binigay sa amin si Don Laurel para siya ang gagawing partner ni Mylene. And then Bojo was being groomed to be the love team of Rika. Yes, Rika Riggs. Okay. Oo. Ay, ang sakit sa loob namin kasi invested ka on the love team, di ba? Yung you made it work, you made people fall in love with them, tapos sisirain namin, di ba? Parang, ano ba yun? Hindi pa man namin na milk dry yung kasi ang tagal, hindi namin pinapasagot hindi namin ginagawang sila Talaga, nung finally naging sila na, dun pinapabuwag. Hindi pa nga na-enjoy ng mga tao sila together, binubuwag na namin. Oh my God, okay. Paano nyo napagtagumpayan? Because yun nga we can see naman in the movie that Bojo and Mylene or their characters ended up together. And at the same time, si Rika, di ba Jersey had her own partner. I think sila ni Dominic ba? Parang when I saw sa mga
ibang episodes parang merong interaction between the two of them. Or I don't know kung sino na naging partner ni Jersey. Hindi ko na rin matandaan. Pasensya. Kasi nga, hindi ako invested kay Rika at that time. Although Rika became a very good friend after. Hindi ako sa kanya naging tumaya. Hindi ko na maalala kung anong mga. Tsaka yun na nga, ang feeling ko, it started with Judy leaving the show. Na-discarril kami ng slight. But we tried to sustain it. We tried to sustain it. Tapos, ayun, pinahiwalay si Melanie at si Brian. So, we were just banking on the Essie and Joey, but it could not. Kung sino-sino na pinasok. Sina Jody. Vanessa Del Bianco. At saka si pangalan niya, si Christine Hermosa. Christine, yes. Diba? Si Kay was part of the pero nagkaroon na ng mga John Lloyd and Baron later. Yes, ano na yan, tabing ilog phase na yan, diba? Tapos they also got busy because they were already doing tabing ilog, ganyan. So they decided to fold it up and start fresh with a younger batch para mas pure yung love, puppy love, parang gano'n. Correct. I remember kasi, medyo downside of Gimik, pero I remember there was parang guesting of Gimik and TGIS on Talk TV. Tapos parang they were, parang yung mga gusto nila and yung mga ayaw nila sa show. So, yun nga, I think Essie and Joey ang pinaka naging favorite nila, or Brian and Melanie nga ba. And then, ang ayaw nga nila was nung TGIS nga na parang dumami nga kasi nang dumami din yung characters na Yes. Parang na siya talaga, naging narrative, youth-oriented version ng Ang TV. Correct. Kasi ginawa nilang developmental platform. Yeah. Diba? Yung parang, okay, pag may bagong artista na gusto nilang pasikatin, ilalagay nila sa Gimik. Diba? Alam mo, before I forget, one memorable event that made me realize na sikat na ang Gimik was that, alam mo yon yung... Yeah, I remember you telling that to me in an interview. Pero sige, for our listeners... Yes, here it was in Mega Mall, yung sa Mega Trade Hall ba yon? Mega Trade Hall na ang daming dumagsa, hindi namin ine-expect kasi otherwise we would have done it in a bigger venue, not just Mega Trade Hall. Talagang hindi namin in-expect na gano'n na sila kasikat. Sobrang napuno yung floor at nagalit na ang SM because that floor was not built to carry that much people. Babagsak siya at maraming mamamatay. So, they canceled the show altogether, and it was a Sunday, so the whole cast went to the bus to talk about it. Tapos umiiyak yung cast namin. Showbiz Linggo pa ata yan, Miss Keiko. Baka Showbiz Linggo. Yes. Showbiz Linggo. Umiiyak yung cast. Sabi nila talagang they felt very sad, bad for the people who went there. Pumila ng maaga, ganyan. But of course, di ba, mahirap na, di ba? Kung merong masasaktan and all. Doon ko na-realize na sobrang sikat na nitong mga batang. And for you guys, if you want proof, alam mo, nakakatuwa kasi yung episode na pinanonood ko nitong kailan, feature yan. At the end of the episode, meron silang parang apology na sorry, hindi natuloy, hindi nakalabas. I think it was Kay and another guy, Christopher Peralta ata, I'm not sure if siya. Pumasok na, pero they had to pull them out kasi nga sobrang dami ng tao and they had no choice but to cancel the show. Makikita doon as in sorry sila Judy, sorry sila Mylene na meron silang ganun. And then parang a week after, kayo? Delta ba? Or yung the theater that starts with A? I forgot ko AFP? Tama nga ba? Yun nga ba pangalan ng theater na yun? Basta some smaller na Yes. Na but bigger than Mega. But bigger than Mega Trade Hall. Yes. Pero na siya, parang mas maliit than Ultra or Araneta. Yes. Oo. Yun ang memory. Sabi ko, grabe itong mga batang to. Sikat na pala talaga. Hindi naman, lang namin yan. Kasi kami ni Marsha, kaya naging close kami sa mga batang to kasi we were required to be on the set all the time. As in, we were required. Tapos, kasi si Direk Loren, halimbawa, bibigay namin, deadline ng script namin is Thursday for a Monday shoot. Bibigay namin ng Thursday, babasahin ni Direk Loren, Sunday ng gabi. Revise totally. As in, may iba siyang alam na kwento. Kailangan nasa set kami ng maaga, ikikwento niya sa amin yung gusto mangyari. Susulatin namin, habang nagte-take sila, sinusulat namin yung eksena, tapos piniprint namin, binibigay, mainit-init pa, sinushoot nila.
Yung Uso na pala yun dati. Oo. Ay, hindi. Ngayon kasi hindi na uso yun. Hindi na Oo. pwede. Well, yeah. Oo, Diba? hindi na pwede yun. Oo. Kasi lalo na just during the pandemic, dapat pag pumasok sila, sarado 5 script, di ba? Ganon. Correct, Yun, yes. tapos yung writer on the set, ngayon, ako, bawal na yun ngayon. Anyway, ayun. So, kaya habang nag-iintay sila ng mga naglalaro sila ng Pictionary. Usong Pictionary nung time Yung na pala yun. nga yan, yung mga kwento nila. Okay, so yung pala Oo, yun. naglalaro silang Pictionary, kasama pa si Tito Haji, ganyan. Naglalaro sila. Tapos si Direk Loren kasama habang kami. Inis na inis kami si John B, ako tsaka si Marcia. Ang visit, naririnig pa namin yung tawanan. Tayo dito, saksak na ng batok natin, kakasulat. Papadala pa namin, pag hindi nagustuhan ni LMD, papaulit niya. Alam mo yun? Yung parang, Oh my God, it was a pet project din for Direk Loren. Kasi nga, talagang star builder ang show. And at the same time, syempre, ang laki ng show na ng Gimik noon. Laki din ang kalaban ninyo. So, correct. diba? Yun. That was the tall order. Diba, yan ang TGIS. TGIS naman, institution na. Diba, nung time na yun. Yeah, Hindi siya tibagable. Hanggang sa after that incident in the Mega Trade Hall, we started winning sa ratings against them. I think it was episode 8 na natalo na namin. Hanggang sa sila rin, reformat na ng reformat. Yan yung sinasabi siguro nila na ang ayaw nga nila, dagdag ng artista, ganun-ganon. Hanggang sa papalitan na yung pangalan, naging growing up, naging ano pa ba? And then pumasok na sila Antoinette. Oo, yun. So, ano nga ba yun? TGIS, tas growing up. Tas may isa pa eh. Click! There you go. Yeah. Click. Pero ano na yan, ang katapat na ng Click was Gimik na. Gimik na. Yes, that's true. My gosh. Hanggang sa wala na altogether yung genre na yan. Oo, correct. Nakakamiss, no, Miss Keiko? Naging teleserye na siya. You had fun doing a youth-oriented show, I'm sure. Until to this day. When I did JD Talk Back and You're Dead, the movie. Ini-enjoy ko. And plus other Wattpad screenplays for Viva. Yun, in-enjoy ko yun. Yun lang, ang difficulty lang kasi, medyo sensitive ang mga book writers, ng mga authors. You cannot change so much of the material. Grabe na, Miss Keiko. It was a long journey for you, for Gimik. Yes. True. Tsaka I was supposed to do one for Mayward. No, ng cute din sana. Ganun, sabi ko nga, hindi na ako nakagraduate ng youth-oriented, pero it makes me feel young, di ba? To write about these things more than the dramang teleserye na sa naman But of course, iba pa rin naman din yun. That's also a competence naman din. Again, probably on my part, di ba? Yung mga, ang sayo ay akin, di ba? That was Honey My Love So Sweet ba? Yung you were supposed to do with Yes, for Mayward, yes. Okay. Ayun, Miss Cakes, ang nakalimutan kong kanina. Yun nga, paano nyo, kasi yun nga, despite na balikan lang natin si Melanie tsaka si Brian, na maraming forces nga na hindi na pala sila talaga sana. Pero, paano nyo nagawa na sila pa rin ang maging endgame sa Gimik and the movie? Sila ba naging endgame sa TV? Hindi naman Hindi. Okay. That's why sa movie, break na sila. Tapos nag-rekindle. Yeah. Si Melanie ended up with Don Laurel. Don D ang pangalan. Naalala ko bigla. Don D ang pangalan niya. Tapos wala. Maybe they realized that maybe that was the mistake. One of the mistakes na na-realize nila. Sayang yung invest sana on Mylene and Bojo. So baka kaya tinuloy na lang din for the movie. And that's why pala Bojo and Rika were actually who got together in real life for some time. Pero they were paired pala din in Okatokat and Marinela because talagang they were banking on the love team, supposedly. Tapos pa sila, di ba? Natuloy pa yan sa Viva, nag-H2K pa sila. Grabe din ang layo ng journey na narating. Pero if you have to choose your favorite Gimik character, who would he or she be? Essie. Si SC. SC is the person that I wish I was. Yung kahit mahirap ang buhay, go lang ng go. So yung mga yung mga naiisip niyo na sana ako to, sa kanya niyo binigay. Siyempre, oo. Empathy Ganda. character.
together. Grabe, no? And of course, with all the other drama anthologies, gawin nating quick. Gawin nating 2 parts na, Miss Cakes, ang Oh, sure, release. no problem. Naku, Ang unang part natin, as we speak, ito na, Gimik plus the Anthologies. And the next part, ito na yung mga teleserye talaga. Syempre, yun ang iuhuli namin, guys, dahil nandun ang mga exciting stories eh. Pero, sige, bago natin tapusin ang part 1, ano naman ang fun memories nyo doing Ipaglaban Mo, Calvento Files, Star Drama, MMK, kahit in a nutshell. Pero syempre, bago yan sagutin ni Miss Keiko, ay bibitinin muna namin kayo dahil magkakaroon tayo ng very quick commercial break. So make sure to stay tuned and continue listening sa pagbabalik ng Rewind, a Throwback Podcast. If you want to learn something new or useless about the world around you, why don't you try listening to the Banyu Podcast Reflushed on Spotify, Anchor, or any podcast app that you use? And we are back with Miss Keiko Aquino dito sa ReWINEd, a Throwback Podcast where we talk about her story sa pagiging part ng ABS-CBN iconic shows from the 90s to the early 2000s with her teleseries. Pero ngayon, ang pinag-uusapan muna namin ay ang mga drama anthologies na naging part siya. And before we had our commercial break, tinanong natin si Miss Keiko kung ano ba ang mga memorable moments niya doing Ipaglaban Mo, Calvento Files, Star Drama Theater, and all the other drama anthologies of ABS-CBN. So, game Miss Keiko, share mo na. Ipaglaban mo, para ako nagko-crash course sa loob. Oo. Kasi every episode, although mas merong creative freedom sa Ipaglaban Mo, because it was in the afternoon, diba? It was a bit more laid back. Calvento Files was a different being altogether. Ibang nila. Kasi yung Calvento, real life talaga na based on real people, di ba? Unlike Ipaglaban na based on the case, pero pwede nyong i-alter yung story ng konti. Mas may creative freedom, mas may creative license. Ang Calvento hindi. Doon ako natuto talagang maging masinop sa detalye. Kasi Calvento Files was, kung ano ang nakastate sa kaso, hindi mo pwedeng baguhin. Halimbawa, sinaksak ng kaliwang kamay. Hindi mo pwedeng gawin kanan. Dapat i-specify mo kaliwa. Diba? Tapos, nag-interview ako ng mga maximum prison, mga nandun sa prison. This is my one, I always share this story, no? Pero share ko din sa'yo. I had one episode that won sa New York TV. Ito yun. The episode was? Angels Housed in Hell. Bakit? Etong kwento. We flew to Samar. Ako, si Jeannie Monteagudo. Ocampo. Hello, Miss Jeannie. Yes, GMO. Sila Roda de la Serna, yung crew. We flew to Samar because we were going to interview a case of Sir Tony Calvento, the late Sir Tony Calvento. 3 sisters who at a certain point in their lives, parang may rite to passage na nire-rape sila ng tatay nila. Oh my God! Incest. In Samar. Yung mga tatay, inom, and then, mga nanay, yun ang nagtatrabaho. Yun ang pumupunta sa mga syudad para magtrabaho. So, naiiwan yung mga anak nila with the father. So, the father would rape the children, because they know, they do not know better. They're not exposed to what is wrong. Yeah, oh my God. Akala nila normal yon na right to passage nila at a certain age, ganito ang gagawin sa akin ng tatay ko. Parang gano'n. Ang umalma yung pangatlo because yung pangatlo nakapag-aral. Kinuha ng isang parang, hindi ko alam kung missionary or what. No? And then, parang pinag-aral. Gano'n. So she would sneak out from the father. Pag tulog siguro yung tatay, she would sneak out to get an education. Ganyan. Yun yung medyo may ambisyon. And then, yung nag-educate sa kanya, taught her na, that's not right. That's against the law. Yung ginagawa sa inyo ng tatay nyo. Ganun. So she told, in-influence niya yung dalawang ate niya. So, nag-file ng case. So, nakulong yung tatay sa Munte. Di ba? Now, we went to Samar to interview the 3. And successful ako. Pero ang layo, may isang taga Leyte, may isang taga-Sama. Naghiwa-hiwalay na sila. Oo, hindi na sila magkakasama. So, in-interview namin, successful kami. Nakuha namin lahat yung 3 babae. Graphic yung pagkakakwento, ganyan. Now, eto na. Nalaman ng mga kamag-anak ng tatay
na may iganong interview. So, nag-threaten sila na wala sa aming lalabas ng buhay hanggat hindi namin tinaturn over yung tapes namin. So, NBI had to sneak us out of Samar to come back to Manila. Pagdating ng Manila, na-edit na namin. Napakaganda ng editing. Nung na-edit na namin, we got a restraining order from the family of the father na pag pinalabas namin yun, idedemanda nila kami. So, kinonsult with legal. Sabi ng legal, hindi nyo pwedeng i-air. Alam mo ginawa namin, syempre, si GMO, hindi matuloy. Calvento Files noon, ang EP namin ba, hindi na si Direct Wen baka sila Genie na rin noon. Not sure. So what we did was, pati yung documentary part, ni-reenact namin. Yung exactly how, pinapanood ng artista yung paano in-interview, kinopya nila. Kumbaga, pati yung testimonial nila, reenacted. Yun. Sobrang memorable sa akin yung episode na yan. Apart from others, marami rin naman akong ibang mga memorable na ginawa. Pwede ba natin itong ipalabas, Miss Keiko? O atin na lang? Pwede naman. So, naipalabas yung Calvento Files episode? Pinalabas, pero yun na nga, reenacted na pati yung documentary part. Pwede yun. Kasi hindi naman pinapakita yung mga anak Hindi naman alam kasi yun. Okay. But the names, ayun pa rin ang ginamit namin. Kasi naman yun nasa documented na yun Diba? It's already a public document. And then, wala namang umalma na or ano. Wala sila Kinabahan ako batas. Inikutan namin ang batas. So, tagal na yun. Correct. Oh my God. Grabe. Ibang din talaga ang Calvento Files, no? Hindi kasi nire-replay yung ibang episodes ngayon. Talagang it gives me the creeps. Yes. Kasi tunay na kwento True. Totoo yan. Totoong-totoo yan. Diba? My gosh. Saka meron akong trauma dati. Naalala ko. Sumama kami sa isang raid. Sipin mo, nakasakay ako sa van. Kasama ko puro NBI agents. Oo. Oh my God! Puro NBI agents. Kasi kita mo talaga, nakapaligid sa akin, may mga hawak silang mga baril, ganyan. Tapos pagdating doon, sa, ang case was, isang estudyante, ang title ng episode is Cuatro o Cuarto. Uy! Pinapalabas yan ngayon with Glidel Mercado. Yeah, Glidel Mercado and Ricky Davao. Nasa GTV. Yes! Yun yung isa sa mga huli kong pinanood na sabi ko. Teka. Ang yan? Ipaglaban mo yan. Hindi. Calvento Files. Calvento? Yeah. Alam ko, ang nag-play nun si Tito Pip. At saka, someone else, I forgot who. Basta yun. Anyway. Baka iba naman. Pero din, ang title din nga nitong Glidel and Ricky was Cuatro o Cuatro. Ano? Cuatro or Cuarto. Tapos, yun nga na naloka ko na, may ganun pala yun na ano. Kaya, popular pala yung phrase na yun kasi yun pala yung ginagamit if yun na nga. Oo. Tapos yun, sumama ako doon sa raid, pumunta kami ng motel, i-entrap namin yung professor. So, ganun nga yung nangyari din dito, Miss Keiko. Baka yun na nga yun. Baka naman magkamali na ako sa casting. Baka yun na nga yun. Tapos, nakita ko yung actual na, di ba, pumunta yung professor sa banyo. Tapos nagtatakbo yung, sabi kasi ang instructions ng NBI, basta sakyan mo lang. Ganun. Tapos pag halimbawa, pinag-uhubad ka na or something, or gusto ka nang galawin, sabihin mo, mag-CR ka muna. Tapos, parang nahihiya kasi ako, mag-CR ka muna, parang gano'n. So, ang nangyari, nag-CR yung lalaki, hubot-hubad, tumakbo na yung babae pababa, umakyat na ang NBI, tinadyakan yung pintuan ng CR, at nakabuyang-yang yung ano. Oo, kaya nga. Si Ricky Davao nag-shorts na lang doon sa reenactment. Pero nung pinakita yung, my God. Sabi ko, galing nito, then and now. Ano talaga? Reenactment talaga. Correct. Talagang kita mo talaga yun, sabi ko, Diyos ko, trauma ako doon sa ano na yun. Tapos meron naman yung, may nire-rescue kami baby na parang kinidnap ng tatay, tapos yung nanay held hostage, kinalbo, iniihian, tinali, yung mga ganon.
Grabe, intense ang Calvento Intense. Files. Kaya my most memorable talaga experience was with Calvento Files. Maalaala naman. Yan, Ang memorable yes. ko was, pangalan nito, sa Real Quezon, yung gumuho, yung school. Gumuho, nag-landslide. Tapos people were in the school for some reason. I don't know what occasion it was. It was a school and everybody was there. Gumuho yung bundok na tabunan, yung school. Tapos ang daming tapos yung 1 week na, yung wala na silang pag-asa na may madidig pa silang buhay. Pasasabugin na dapat nila yun. Pero merong survivor sa baba. Oh, can you remember sino mga gumanap? Alam ko Tita Karing, yung Caridad Sanchez, Lola, and then mga bata, kasi mga bata yun eh. Tapos, I'm not sure kung may Wawi de Guzman, yung tatay ng bata, mga bata, parang gano'n. Ano to, in the 90s or parang early 2000s? Kasi nagtatatay na si Wawi eh. Oo, early 2000s. Pero yung father naman. Direct Wen din ito. Yes, direct Wen. Siyempre naman. Siya lang kaya, naman nagre-request sa akin eh. For MMK. Kasi hindi kayo part ng talaga. Di ba kasi ang MMK meron talaga silang in-house writers? Meron, dati, kami rin yun. Pero it was a pool that they could promote. O sinong walang ginagawa. O sige, ikaw walang ginagawa. O sige, okay siya. Okay yan. O sige, direct Wen. O si direct Wen walang ginagawa. O pwede ba si Keiko writer ko? O sige, direct. Yung gano'n. Grabe ang experience yung Miss Keiko. Anthologies lang ito Anthologies. Na episodic and yet sobrang rich. Parang mas matindi pa kaysa sa mga drama talaga na mahabaan dahil tingnan mo naman, napunta ka sa entrapment. Ano ba naman yun? Tsaka ang hirap yun yung that maalaala kasi nung ini-interview ko yung syempre nag-survive na sila after. So ini-interview ko, ang sinasabi raw lagi ng bata nung nasa baba, which kept her alive. Kasi ilang 1 week na silang hindi kumakain. Tapos ang tubig nila, tubig ulan. Sinaano lang nila. Parang sasaluhin ng bibig. Sasaluhin ng bibig kung kasi talagang wala, hindi sila gumagalaw, hindi sila makagapang, nothing, gano'n. May isang batang na daganan na yung yung legs niya, parang gano'n. The only thing that the child kept saying was, Lola, pag nakalabas tayo dito, gusto ko kumain ng Jollibee. Yun, paulit-ulit yung sinasabi. So sinasabi nila, sige, sandali na lang. Lalabas na tayo, kakain tayo ng Jollibee. Paulit-ulit nilang sinasabi yan. Alam mo, inisponsoran ng Jollibee yung episode. Pumunta si Ma'am Charo sa Real Quezon na nagkaroon ng malaking Jollibee party doon. Pero diba, so, ang touching naman ng episode na yan. Hanapin ko nga yan. Can you recall kung anong title? O sila ba nagta-title dati ng ng episodes? Yung mga one word? Di ba object yun eh. Basta maalaala mo kaya. Tapos lagay mo na lang Real Quezon. Sige. My gosh, parang na-curious ako. Wow. So, yung sa Calvento na sinasabi ko sa inyo sa summer, Angels Housed in Hell. Yan ang title. For sure, one of these days, maa-upload yan. Kasi nga, they're starting eh. Yung kwarto or 4 nga, na-upload na eh. So, nakakaloka yung title na yun. Nung binasa ko na, yung pala meaning nun. Yes, grabe. So, Star Drama Theater, you have any memorable episode? Claudine yun, I remember. Si Claudine, tapos si Marvin, at saka si Victor Neri. Ay, parang din yan. Nasa YouTube din yan ngayon. Talaga? Muslim? Oo. Muslim? Yeah, nandun siya. I remember, Ako naman na-experience ko dun yung pagkikipag-meeting sa Sharia court ng mga Muslim. Kasi one wrong move, Diyos ko, talaga naman. Correct. Diba? Could cost my career. Oo. Siyempre, pag naipit ang ABS, sasaluhin ka na nila, di ba? Siyempre, off the record na lang yan, di ba? You're on your own. Ngayon, so, yun, talagang every step of the way, kinoconsult ko sila, pinapa-approve ko yung script. Tapos na-iraos ko naman. Direct Michael De Mesa ang director ko doon. Sino ang nag-conceptualize yan? Kasi di ba ang Star Drama, Miss Kicks, siya, fictional. So ito, wala kang talagang dokumento na pagbabasihan, unlike at least with Calvento and MMK. Alam mo yung kwento at merong interview from the person itself. Yes. Ito wala. Fiction talaga. Fiction. Kaya mas kailangan mag-ingat.
Oo. Okay naman. Okay naman. At least may creative freedom naman. You can do whatever you Oo. want. Ganun. Parang isang kwento ng isang wife, Muslim wife. Tapos yung husband niya, hindi nag-aasawa ng more than her kasi mahal na mahal niya yung asawa niya. And then she fell in love with a commoner. I mean, a Christian. So it was an affair, di ba? It's talagang hirap. Hindi pwedeng mag-sex sila, hindi pwedeng mag-kiss, hindi pwedeng si Victor Nerio na banda-banda pa. But of course, in the end, she went back to her Muslim husband. And then, ang maganda kasi noon, ang unique selling point nung episode na yun was pinakita namin yung traditions of the Muslim couple, husband and wife. Like if kung gusto ng husband to make love to the wife, gano'n, maglalagay siya ng yung parang scarf na maranaw scarf, parang tubaw, ilalagay niya dun sa door. Ganda. Sige nga, i-replay natin yan since it's on YouTube available. Pero ang galing, grabe ng adventure talaga ni Miss Keiko. Kasi nga, iba-iba, ang daming nangyari. Diyos ko, intense, diba? So, yan ang journey ni Miss Keiko sa kanya, mga drama anthologies. And Gimik, of course, ang naging favorite ng lahat, no? But now, dito sa ating next part na aabangan, ito na ang mga minahal nating teleserye from Mula sa Puso to Ang Sa Iyo Ay Akin. Ang haba doon masyado. Pero syempre pipilian na lang natin, di ba? Because it's a long journey. Pero sobrang na-excite ako, especially the older ones. Dahil ito na malalaman. Kasi di ba Miss Keiko, parang ngayon, mas available na for you to tell stories dahil may mga press con na sinasama na rin ang writers, directors, mga press con. So yung mga Mula sa Puso, mga saan ka man naroon, yan yung mga parang under the wraps pa rin ang mga kwento sa atin. So, malalaman natin yan. Pero, bago yun, aantayin muna natin ang anong tawag dito? Isang linggo. Charot, isang linggo talaga. Kasi, syempre, para naman, medyo may beaten factor. Pero, Miss Keiko, anything that you want to promote first before we end our first episode? Para 2 weeks nating masabi yan. More than my streams siguro, I'd like to promote my master classes. No, I offer master classes on creating the narrative. I will not claim to be the best scriptwriter because I am not, diba? But I would like to say that I have a talent for telling stories. Yan, para wala tayong walang mga magtaasan ng kilay. Kasi siguro nga, like I told you, because of my life experience, no, na nobody can argue with that part of me that I earned through hardships also, and the mistakes and the lessons, ganyan, that makes me a good storyteller. No, I'm not saying writer, has storyteller. And a narrative, I always say a narrative is important in our lives. Whether you are a call center agent, or you are a salesperson, or you are a hospital staff, you need a narrative. No? Or a teacher for that matter. Why? Because kung hindi mo alam magkwento, hindi mo kayang magkwento ng maayos, papaano mo ibebenta ang isang bagay o ang sarili mo? Correct. Diba? Everyone has a story to tell, but not everybody is a storyteller. So I am here to help them tell their story, whether it is for work or it is for therapy. Kasi I've always been open that I am, I was diagnosed bipolar. I had mood swings ng highs and lows, and writing your thoughts, your feelings, expressing them is a very important or a very effective therapy for that. So from that, kahit hobbyist ka lang, na gusto mo lang matuto magsulat, o gusto mong kumita, magsulat ng libro, o mag-vlog, o mag-podcast, o mag-live stream on Kumu and Uplive or Bigo or whatever, you still need to know how to tell a story. And that's what I teach. Yan. How would they, Miss Cakes? They can go to my Facebook page. So it's Keiko Aquino Masterclass. Walang apostrophe S. Keiko Aquino Masterclass. And makikita nila doon yung course offerings ko. Ayun. And the amount that they have to enroll. Ayun naman.
sa next week, ang malalaman naman natin mga kwento. Ito na yung mga for sure, isa sa mga tinuturo din ni Miss Keiko sa kanyang masterclass, ang kwento ng Mula sa Puso, Saan Ka Man Naroon, and all the other narrative shows that we loved and enjoy watching. Pero bago nyo marinig yan, syempre wag nyo kaming kalimutang i-follow sa aming social media ng Rewind para malaman nyo kung kailan ang release ng next episode ni Miss Cakes. That's at Facebook, Rewind a Throwback Podcast, on Instagram at the Rewind Podcast, and on Twitter at Rewind Podcast. So, we will hear again, Miss Keiko. Bibitinin muna namin kayo. Pero habang binibitin namin kayo, enjoy nyo muna ang inyong wine night habang kami ay kasama dito sa Rewind a Throwback Podcast. Have a happy Saturday night sa inyong lahat.